dapat nagsabi na lang siya ng totoo kasi para matulungan namin siya na parang na-develop yung bata na normal. Kasi ngayon, halimbawa, tinago niya, ay, ngayon naapektan yung bata. Tulong-tulong kasi alam ko naman na wala siyang mama sa kapapa. Kasama natin ngayon si Emily Antequera, tiyahin ni Baby Sandy na 5 buwang sanggol pa lamang at mayroon ng iniindang sakit na hydrocephalus. Si Emily na ang tumatayong magulang ni Sandy matapos mamatay sa panganganak ang ina ng bata. Magandang hapon sa iyo, Nanay Emily. Magandang hapon po, sir. So, kumusta po ngayon yung kalagayan ng pamangkin po ninyo? Ito po ngayon, ano siya, lumalaki po yung ulo niya. Since nalaman namin nung magwa 1 month, tapos nagpa-check up kami is 32 yung size ng ulo niya. Tapos ngayon, naging 48 na po siya. Siguro po kasi tinago sa amin ng pinsan ko, nabuntis siya. Tapos kasi dumating siya, sir, February 1, nagtrabaho galing sa Maynila, magbabakasyon. Tapos nung tinanong ko po, kasi nagbago yung katawan niya, kung buntis siya, hindi daw po, hanggang tinago niya. Pagdating niya, mga 3 weeks siguro, nagkasakit siya, hindi na siya nakakapagkain. Tapos, pina-check up namin. Tapos, tinanong siya doon ng doktor kung kailan ang last menstruation niya. Tapos, sabi niya, February 15, nagsinungaling pa siya. Nung March 11 po, pinatawag niya yung unang anak niya sa ate ko, na manganganak na pala siya, sir. Tapos yun, dinala siya sa hospital. Pagdating sa hospital, nanganak na din siya po. Kaya lang, parang, ewan ko po kung ano nangyari sa kanya, dinala sa BRT. Doon na siya po namatay. Itong pinsan mo, close mo masyado ito? Ka-close Hindi mo? close ko naman po siya, sir, kasi malapit lang naman sa amin. Wala na siyang mama, wala ng papa. Hindi namin alam po kung naasan ang tatay. Wala siya pong kinento kasi as in talaga pong tinago. So, maging yung unang anak, hindi nyo alam kung sinong tatay? Ang alam, yung tiyahin ko po, saka yung nanay niya, alam. Alam. Kaya lang nung pinuntahan dito sa may likod ng Mariners, tumago na daw yung lalaki. Ito naman na bunso ngayon, Hindi namin alam po. hindi talaga ninyo Oo, alam. kasi kahit So, walang nakakaalam? Wala pong nakakaalam. Sa tingin nyo kung sa Maynila ito na buo? Siguro po sa Maynila. Kasi nung last na uwi niya, June, graduation ng anak niyang grade 6. Tapos nung po siya, nung bumalik na siya, February 1. So wala siyang naikwento kung sino yung karelasyon niya? Wala Wala. siyang kinukwento kung may jowa siya o May may boyfriend nagkikwento siya? naman po siya sa mga kaibigan niya sa amin. Sabi, daw, Bisaya. Pero kahit sa cellphone po, wala kami na-trace. Wala kayong na-trace? Wala po. So hindi talaga ipinakilala sa inyo at Hindi hindi po. sinabi sa inyo yung pagkakakilanlan kung sino yung karelasyon niya? Hindi po talaga po, sir. So yun ang masaklap. So Opo. ngayon, hindi nyo tuloy malaman kung sino talaga itong ama ng pamangkin mo. Opo. Matanong ko lang, bakit kayo yung umako sa pag-aalaga ng pamangkin nyo? Bali po, sir, kasi nung namatay yung pinsan ko, maliit kasi ang bahay nila. Tapos, siyempre, doon siya nilalamayan pa siya doon. Doon muna sa bahay kasi parang safe naman yung bata. Yung bata. So Opo. dinala muna doon sa inyo? Opo, sa bahay. Habang pinaglalamayan yung pinsan mo? Opo, tapos hindi na kinuha ng mga kapatid kasi ang mga kapatid niya po lalaki. Matanong ko lang, Emily, ikaw ba'y may pamilya na rin? May Opo. sarili kang asawa at Mayroon anak? po akong asawa sa kadalawa pong anak. Kumusta Isang naman? 10 years old, isang 2 years old. Oo. So kumusta ngayon yung sitwasyon? Siyempre, may sarili kang mga anak. May mister ka. Mahirap po sa mahirap Ano po. sabi kasi ng mister mo? okay lang po. Minsan nga, kahit pagdating niya sa bahay, na pa rin parang nawala din ang pagod niya. Nakita yung bata. Minsan pag gabi, kinakarga niya din. So parang itinuturing nyo ng tunay na Opo. anak, parang bunso ninyo? Opo. Oh. Kasi pares po lalaki ang anak namin. Pares lalaki, ito Opo. babae. Itong babae sa Sandy Jane. Ito yung pamangkin mo. Oo, sa kamahal naman lang na dalawa kong anak. Yan, nanay, na ginagawa ninyo ng mister nyo, yan ang patunay ng tunay na pagmamahal. Opo. Anong hanap buhay niyong mag-asawa? Ako, bali po ngayon, pag minsan nag-extra po ako maglaba, maglinis ang bahay. Kaya lang ngayon, 2 weeks na po hindi ako nakapagtrabaho kasi ang sakit ng likod ko po. Yung mister mo, anong trabaho? Construction po. So, kumusta? Hindi naman ba kayo kinakapos? Ibig sabihin, yung pang-araw-araw na pangangailangan ng dalawa niyong anak plus itong pamangkin mo, Minsan po, natutustusan nyo naman. Opo, kahit pa paano. Pero mahirap. Mahirap po sa mahirap. Kaya lang minsan yung pag halimbawa may pinsan ako, nagbibigay din. May nagbibigay kapatid din. ko, wala nang panggatas yung baby. Yun na lang po.
Pero nakakabilib nga ako sa iyo kasi nakakangiti ka pa. Anong pakiramdam mo habang ikaw na ngayon yung nagtataguyod, ikaw na ngayon yung nag-aasikaso ng sarili mong pamangkin? Parang anak mo na siya. Parang anak ko na din po siya kasi nung pina-check up ko siya, yung, kahit napapasma minsan, at least parang tulong ko na din sa kanya. Yung parang anak ko na din po siya. Kasi simula nung pagdating niya sa bahay, hindi na talaga siya umalis sa bahay, sa amin na. Okay. Kung nabubuhay pa yung pinsan mo, ano ang mensahe mo sa kanya? Halimbawa lang. Kung buhay siya, dapat nagsabi na lang siya ng totoo kasi para matulungan namin siya na parang na-develop yung bata na normal. Kasi ngayon, halimbawa, tinago niya, ngayon naapektan yung bata. Sabi ko naman sa kanya, sir, buntis ka. Kasi kung buntis ka, marami akong damit dito kasi may baby pa ako nung Saka, tulong-tulong. Kasi alam ko naman na wala siyang mama, saka papa. So dapat hindi na siya Oo, nag-live. hindi Siguro na siya nahihiya rin siya nung panahon na yun. Opo, kasi kahit na isasakay na sana siya sa tricycle, ayaw magsumakay kasi sabi niya, ayan, may mga chismosa, sabi naman ng ate ko, hayaan mo na yan, at least makaano ka na sa hospital. Sa 5 buwan na ikaw na ang nag-aasikaso, kumusta naman? Okay naman po siyang okay naman po siya na lumalaki. Healthy naman nga siya kasi sabi nga ng doktor, kung hindi daw po siya malakas yung resistensya, malamang po daw parang patay na po Patay siya na kasi rin. oo, yung bata kasi lumalaki na po yung utak niya eh. Masayahin bang bata ito o iyaking bata? Wala po siyang parang kahit na pag kinakausap mo naman po siya, parang may response naman po siya. Pero hindi pa siyang nakakatingin kasi Hindi pa siya nakakakita? Oo. Kasi parang sabi ng neurologist po, ang utak niya daw po is dito lang. Hindi balanse, pero kahit mahirap, yun nga, napamahal na sa'yo, parang anak mo na rin. Opo. So, tuloy ang buhay. Opo. Okay. Ito, Emily, bilang tugon sa iyong hinaing, ora mismong inasikaso na ng aming team ang ilang pangunahing pangangailangan ni Baby Sandy. Tanggapin mo itong munting regalo mula sa programa ng Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Ayan. Salamat po. Ayan pa. Initial pa lang yon. Ayan pa. Salamat po. Ay, punong-puno. Okay. So, yan po yung mga binanggit mo na kasi doon sa pakikipagpanayam initial ng aming team sa'yo. Kung ano talaga mga pangangailangan ng pamangkin mo. Kaya, ura mismo. Ganyang kabilis Opo, yung... salamat po. Ganyang kabilis yung Ako Bicol tabang ura mismo na tumugon sa pangangailangan. So, anong mensahe mo, Nanay Emily, sa programang ito at sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico? Wala na po akong ibang masasabi. Maraming salamat po sa inyong tulong. So, medyo nakangiti ka na ngayon. Opo. Gumaan-gaan ba yung pakiramdam mo? Opo. Kasi yung isa lang, sir, itong nabigla nga akong tinawagan ako kasi may nag-comment lang ako, sir, tulungan mo din ako. So ibig sabihin, sumubo ka lang, first time mo? Opo. Kasi Sumubo ka lang, hindi mo akalain na ganun pala kabilis. Opo. May isang worker kasi doon may tinulungan sila sa Kamalig na isang magulang na may sakit sa yung anak, PWD. Nag-comment lang ako, sir, tulungan mo din ako, yung pamangkin ko din, PWD, yung mama niya, patay na. Oo. Sabi niya, sige, pahinging picture. So, napatunayan mo ngayon na talagang ura mismo Opo. ang Ako Bicol tabang. Opo. Okay. Salamat Sige. po. So, hangad namin, Nanay, na sana masikaso yung pamangkin mo at makarecover at gumanda yung kalagayan at sitwasyon niya habang lumalaki. Opo. Okay.